Hey guys, magandang araw po sa inyo ulit. So, ito na po tayo, isang vlog na naman. Bali ngayon, araw na to ay maglalagay po tayo ng digital na thermostat or yung microcomputer temperature controller, sabi dun sa product natin. So, basically kasi, itong kotse namin, ayan no, kung makapansin ninyo, yan. Ang ginawa pala dati rito nung gumawa ng aircon ay pinalitan na ng manual na thermostat. So, ang problema is kapag gusto mo mag-adjust ng temperature, nakatago sa likod ng glove box. So habang nag-drive ka, hindi mo ma-adjust. So ngayon, papalitan natin ito. So ang bala ko, ilagay dito sa loob ng ashtray. So pag kailangan mo, bubuksan mo yung ashtray. Then pag hindi, tago lang. So yun guys, tara, simulan natin. Madali lang naman to. So guys, siguro una kong gagawin ay magte-test fit. Ayan. So alisin ko tong parang latch na to para sa ashtray. Then pupwesto ko rito. Ayan. So baka idikit ko na lang siya. And then nagamitan ko ng 4 pin na male-female na connector para mas madali. So kung sakali na kailangan mong hugutin yung ashtray, ilabas yung digital na thermostat, magagawa natin ng hindi kinakalas yung panel. So magiging ano siya, detachable. So ganun pa plano natin. Next na challenge natin is um, kailangan natin ng 12 volts na supply nito. Ayan. Power is 12 volts. Ito siya, VCC tsaka ground. VCC is yung positive and minus is yung, or negative is yung ground. Kailangan natin ng constant na 12 volts. So, hindi siguro tayo pwedeng kumuha ng power dito kasi dapat on, maggagana lang to kapag pinuksan mo to. Ayan, yung blower. So, hanap tayo ng stable o constant na 12 volts kapag binuksan yung blower ng aircon. Ayan. Kasi ito, pag ginamit mo yan, dadaan niya sa resistor block. So pag kumuha tayo dyan ng voltage, malamang mag-vary yung voltage, baka hindi rin kumana ng maayos to. So ang iniisip ko ay maghanap tayo ng siguro dito. Hanapin ko yung lumang connector para sa AC amplifier niya. Doon tayo maghahanap ng 12 volts. Okay, so wala akong makitang yung AC amplifier. Akala ko meron to. Ang nakikita ko ay itong rheostat na to. So parang potentiometer din siya. Yan. So habang ina-adjust mo to, ayan, nagbabago din. Dito meron 12 volts, kaso ang problema, hindi siya namamatay kapag pinatay ko yung blower. So maghanap pa ako ng ibang source. Okay, so may nakuha akong source natin. So ito siya. Ayan. Ito ay yung connector para dito sa on and off dati nung nung compressor. So may ilaw yan. Ngayon kasi hindi na rin. So hindi ko na subukan pagalahin niya. Importante meron ako rito constant na power. So let's say so kahit todo ko yung blower, ayan, so hindi nagbabago, no? So consistent siya. Hindi nagbabago yung power. So kapag pinatay ko yung aircon, zero. So papamatay din yung natin. Itong digital na thermostat. So bali paliwanag ko lang ng konti. So ngayon, susupply mo ng 12 volts para mag-power on yung circuit. Ito ngayon, itong sa dulo, ayan yung ating thermocouple, yung probe natin na ilalagay natin sa loob ng evaporator box para masukat niya yung temperature ng evaporator core. Ngayon ito, switch lang yan na kapag nag-power on to, ay automatic naka-close yan. So gumagana yung compressor. So mag-off lang yan kapag na-meet na natin yung set temperature. Kasi naglagay ka ng 25 degrees. So at around 25 degrees, mag-o-open to, mapatayin niya yung compressor. So yun yung iba, yun yung tinatawag na automatic. Okay? So ngayon, hindi naman to kailangan makapalang wire. Kasi trigger lang to nung relay ng compressor na nasa loob ng engine bay. So kahit hindi masyadong mataas yung gauge ng wire mo rito. So yun, so medyo sana naintindihan natin ng konti kung paano gumagana po ito. So again, hindi po ito yung
um, technically nag-on off ng compressor. Yung relay po ito, trigger lang po ito. Pang trigger lang. Okay, so ngayon, simulan na natin mag-wire. Okay, so ito gawin natin. So mag-a-assign tayo ng kulay, no? So wire lang naman yan, importante. Alam mo yung ina-assign mong color. Okay, so ngayon, i-assign ko yung red as VCC or yung sa 12 volts. Ipit natin dito. Then yung black, assign ko as ground. Then higpitan natin. Okay, so yung the rest, so pwede magkapalit yan kasi switch lang naman to. Ayan. Switch lang naman siya. So walang polarity yan. Kailangan lang niya pa nag-switch siya, magpapadala siya ng 12 volts na signal dun sa relay switch ng aircon o ng compressor. So yung natira, ito, lagay ko sa ground, then itong red dun sa switch. So dun muna tayo, check muna natin kung gumagana itong thermostat natin. Then saka natin hook up sa ano to, pupunta dun sa compressor. Okay? Okay, so bali pala nilagyan ko ng tingga o hinangan ko yung dulo ng wire. So para hindi siya maghimulmul. So siniksik ko siya sa loob nito. So hindi yan basta-basta matanggal siguro. So might as well itali ko na din pag ng cable tie. Para sure na hindi matanggal. Pero sa ngayon, mag-test lang tayo. Okay na yan. Then tong ground wire, ilalagay natin dito. Okay, kabit natin to. Yung connector na to. 4-pin connector. So wala pa no, kasi patay pa yung ignition. So nakapatay din yung blower. So try natin. Start natin yung makina. So off. Off siya. Pag in-on natin to, ayan. So gumagana ngayon siya. Patayin ko tong ilaw. So pag pinatay ko yung aircon, yung blower, so patay din siya. Okay. So yun yung gusto nating behavior. So okay na tayo dyan. So let's wire. Ito, papunta dun sa ipapalit natin dun sa manual na thermostat. So direct na swap lang. Sumayitin nyo yung dalawang blue na wire na to. Ayan, nakakabit dito. So dadalhin lang natin siya dito. So mag-extend na lang ako, maglalagay ako ng additional na kable.
So iiwan natin to muna dito. So kasi baka sakali pag nag-fail yun, aircon natin, no? So andyan lang yun, baka mawala ako pa kasi. So iiwanan ko muna dyan. So anyway, so naka-wire na siya. Ito, naka-wire na po. Papunta yan doon sa compressor, sa relay ng compressor natin. And ngayon, pwede nating i-test. Bago ko makalimutan, ito nga palang probe, papasok natin dito, no? Pero sa ngayon, dyan muna. So testing muna natin. So start natin. So 34 degrees, andito yung probe natin ng temperature. So patay pa yung aircon. So buksan natin ngayon. So nakaset siya sa 26. So set natin. (24). Ayan. So nakaset na ng 24. Yan yung reading niya. Yung reading niya, ayan, 33.9, 34. So ito, gumagana yung aircon. So palamig na yung hangin. So tinapat ko muna yung probe, yung thermocouple niya dito sa vent. So ayan. So nahit niya yung 24 degrees. So namatay yung compressor natin. So tumaas yung RPM ko eh. So namatay yung compressor. Ayan. So nawala yung lamig. So ganyan siya guys. So nag-automatic siya. Kung alisin ko to ulit yung probe, so 24. So tumataas na yung value. Yan. So pumitik ulit. Umandar ulit yung aircon. So ayan guys. Umandar ulit yung compressor. So ayan, gumagana na siya. So ngayon, i-finalize na natin ngayon yung pwesto niya para magamit na natin siya. Okay, so yung probe, pinasok ko sa loob. Ayan. So i-fix natin dyan. Sarado ko na itong evaporator natin. Itong box ng evaporator. Okay, so ito na siya ngayon. Yung thermocouple natin nasa loob na ng evaporator box. So mas malapit na yung kuha niya ng temperature dun sa kung ano yung temperature ng evaporator core. So yan. So ngayon ang reading niya is 25.5 and nakaset value tayo ng 22. So once na ma-hit niya yung 22, kakat niya yung switch, open niya yung switch, then mamamatay po yung ating compressor. So hopefully ngayon ma-maintain niya na yung ganyan. Kasi minsan giniginaw kami, under lang yung aircon na pag umuulan. Kasi yung manual thermostat, hindi mo alam kung ano yung value, tapos hindi mo ma-adjust, tutukuto mo pa sa loob. So wait lang natin to. So yung bala yung reading niya na 24.6 ay halos same dito sa probe natin. Okay, so change of plans ulit. So kami naman tayo, improvise tayo as we go on. So itong probe pala ay siya, may connector siya sa loob. So kinalas ko lang itong takip, then pinandaan ko yung wire. Then naisip ko wag na lang kaya gamitin yung ashtray, baka pwedeng i-singit na lang to rito. So check natin. Pwede naman yata eh. Diba? Ayan. Mas okay pa pala yung ganito. So, mas tingin nyo guys. Ganyan na lang, no?
Huwag natin ilagay yung huwag natin ilagay yung ashtray. Wala rin naman yan. Kasi pantay na lang natin ng konti. Siguro lagyan ng something dito para hindi masyado masagwa. Anyway, so test natin ngayon. So tapos na eh. So start natin. Okay, patay ang aircon. Subukan ang aircon ngayon. Okay. So yun siya. Okay guys, so magliligpit lang ako rito, then balikan natin to. Tingnan natin yung temperature. Okay guys, so pagkatapos matesting sa biyahe ay napansin ko na mas okay na ambient temperature yung basihan natin. Kasi pag dun sa evaporator ko, masyadong malamig agad, madalas siyang nag-automatic, on-off yung compressor. So dito, na-maintain ng mas maayos yung cabin temperature. So yun guys, so wag nyo na pong ilagay sa evaporator box. So okay na tayo dito. So yun guys, so tapos na po. So ito na yung ating digital thermostat. So kung mag-set tayo ng temperature, just press mo lang yung set, then buwasan natin, let's say 21 degrees. Ayan, press set. Then sa taas is yung actual na temperature, yung sa nakukuha ng probe. Okay, so yun guys, so sana nagustuhan nyo itong episode na to, and sana nanggaan nyo rin kayo mag DIY. So, madali lang naman talaga siya. So, medyo nag-consume lang tayo ng time kasi pa ako gawa ko ng wire harness, pero kung i-recta nyo yung wire siguro mas mabilis yun. So guys, kung hindi pa po kayo nakasubscribe sa channel ko, please subscribe naman po, hit like sa video na to, and yung notification bell icon. And as always po, see you on the next video. Bye!